Welcome sa zip9.com. Excited ako na ibahagi sa inyo itong bagong series ng tutorial na to. No? So, in this series, mag-aaral tayo ng software, free software which you can download from the internet, yung GeoGebra. No? So, if you want to download the software, you can go to geogebra.org. No? Ito yung spelling niya, geo and then gebra and then .org and then hanapin nyo lang yung downloads. And even if you're using Mac or Windows or Linux na computer, pwede nyong ma-download to, no? Itong software na to. Okay? So, yung una natin pag-aralan, hindi muna tayo gagamit ng graphics, no? I mean yung graphing, hindi muna tayo mag-graph, no? So, we won't be needing this window. And at the same time, hindi rin natin gagamitin itong algebra window. So, ito yung mga tools natin. Ito tawag natin ito yung toolbar. Ito ay algebra window, tsaka ito ay graphic window natin. Graphics. So, tanggalin muna natin to, no, yung algebra window by clicking the X button here. Tapos, ayaw muna natin makita tong yung grid, no? So, just click natin tong grid dito. And then, yung axis natin. Just click. So, pwede mo ibalik, no? By clicking again. Okay? So, yung first activity natin is paano ba tayo gagawa ng equilateral triangle, no? Meron tayong regular polygon dito, no? Madali lang kung regular polygon yung gagamitin natin. But we won't be using that because we'll be learning some tools, no? For example, ang gagamitin natin dito sa paggawa ng equilateral triangle ay ang principles of straight edge, no? Compass and straight edge construction, no? So, kung familiar kayo sa compass and straight edge, then madali nyo maintindihan kung bakit ito yung proseso. No? But in any case, kailangan nating aralin yung tools. No? So, ang unang tool na gagamitin natin ay yung circle with center through point tool. No? Na-notice na may triangle dito, di ba? Pag pinlik ko yan, marami tayong makikitang mga tools. No? But we will use the first tool, which is center o circle with center through point. So, ano sinasabi niya? Select center, point, and then point on circle. So, magsiselect tayo ng center and then a point on the circle. No? Okay. So, kung nag-click ako dito, tsaka nag-click ako dito. No? Okay, so, yan. Makikita nyo, pwede kong galawin to. Pwede ko rin galawin to. Or I can move the circle. No? Or I can move the window. Pwede rin window yung i-move ko. Okay. So, walang pangalan yung point, no? If I want to display the name of the points, right click ko lang tapos show label. Right click and then show label. Okay? Next, gagawa ko ng another circle. This time, ang center ko naman ay B at dadaan naman siya dun sa A. So, unahin ko muna i-click yung center ko, which is B. And then, dahan-dahan, iangat ko yung mouse and then I click on A, no? Okay? So, mukhang okay tayo. Now, kung label ang i-drag natin, kailangan natin gamitin yung move, no? Move tool. So, pwede natin i-move tong label na to. Yan. Pwede natin siyang ayusin. Okay? Again, I can move the points and then I can also move the circle. No? Next. Gusto kong kunin yung intersection dito, no? I want to create a point here. So, gagawin ko, I'll get the intersect tool. No? So, kiklik ko lang itong parang triangle na maliit dito and then intersect tool. And then, yeah. I click dito. Again, gusto kong i-display yung pangalan niya. So, I click the move tool. Lagi ka dapat babalik sa move tool, no, para makapag-right click ka. Okay, and then right click and then show label. Okay. So, meron na tayong tatlong points. And then, ang gagawin ko is kukonek ko yung mga points na yan using the segment tool, no? Pangalawa. So, click ko yung C, then click on A, then click on A, click on B, and then click on C, click on B. Okay? So, meron na akong equilateral triangle. Okay? So, paano ko malalaman yan na equilateral yan? Well, pwede nating gamitin yung distance tool, no? Distance tool. Saan yung distance tool? Ito sa angle and then distance or length.
And then, i-click ko lang yung mga segments, no? Yan. Okay, so makikita nyo, pag minove ko to, yan, pare-pareho yung mga length niya, no? Kasi nga equilateral triangle. But of course, kung teacher kayo, conjecture lang yan, no? You have to prove, no? I think this is easy, very easy to prove. So, dapat yung estudyante nyo ma-prove that this is indeed an equilateral triangle, no? Kasi radius nga naman to ng isang circle, diba? Siyempre, congruent tong dalawang to. Kasi ito, radius din siya ng circle na with center B. So, congruent tong dalawang to. Meaning, itong tatlong to ay congruent by transitive property, no? Congruence. Which means congruent itong tatlong lahat to. Which is the definition of an equilateral triangle. So, that's basically the proof, no? Yung outline ng proof. Okay, so, pwede kong i-hide itong mga ano na to, no? So, pwede kong i-hide itong mga circle na to if I want. I can just, right-click and then show object, sorry. Right-click and then show object. Okay, so meron akong equilateral triangle. Paano kung gusto kong ibalik yung mga objects niya yung circle? Hindi nyo nakikita dito, pero may menu yan, no? File, View, File, Edit, View. Hindi nyo nakikita dito sa window na to, but ginagamit ko kasi Mac, so hindi siya kasama. Pero pag Windows, meron niyang menu dito sa taas. So, i-click nyo lang yung View, and then, click nyo yung Algebra. No? And makikita nyo, nandito yung lahat ng objects na nakadrawing dito. So, ang nawala is yung circle na dalawa. Kung may blanco yung circle mo, ibig sabihin, hidden siya. Pag nandito siya, pag may kulay blue, ibig sabihin, naka-display siya. So, i-click ko lang yung mga hidden objects. And as you can see, bumalik yung dalawang circles. So, nung nag-show object ako, ibig sabihin, hinide ko lang siya. Hindi siya binura. Magkaiba yung delete saka show object. Okay? So, to summarize, anong natutunan natin mga tools ngayon? Yung circle. Ano pa? Yung segment. What else? Yung distance, no? Para makita mo yung distance ng isang segment. So, this is an equilateral triangle, no? And kung nagtataka kayo bakit yung iba yung kulay nito, because this circle is not movable, no? Kasi dependent yan dun sa kung maalala nyo, dun sa dalawang circles, no? Dependent siya dun sa dalawang circles, intersection siya. Kaya pag hindi mo binago yung size ng circle, definitely dyan lang yan, no? Pag binago mo yung size ng circle, syempre magbabago din yung intersection niya. And even if you move the circle, nandyan lang siya. Intersection pa rin siya ng dalawang circles. Yun ay dependent, this is a dependent point. Well, dependent quote, no? At itong dalawang to independent kasi pwede natin silang i-move. Okay, that's it. I hope meron kayo natutunan sa video na to. Sa susunod na video, mas mag-aaral pa tayo ng more tools, no? Ang napag-aaralan natin ay circle, segment, tsaka distance tool, no? Tsaka kung paano ba mag-display ng label, paano ba mag-display o mag-hide ng objects, no? Yan yung mga natutunan natin sa video na to. Okay, so I hope meron kayong natutunan, no? See you in the next tutorial.